Okay guys, magandang umaga ulit sa inyo. Kita-kita na naman tayo dito sa channel ko. Kung bago lang kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button at pindutin ang notification bell para sa tuwing ako ay mag-upload ng aking video ay lagi kayong nanonotify, no? Kung gusto niyo ma-shoutout kayo, mag-comment lang kayo dyan sa ibaba ng aking video. Sabihin niyo lang, sir, pa-shoutout po for the next video. Para may shoutout kita, no? So merong new subscriber ko, no, nag-request ng shoutout, no? Nabasa ko doon sa comment niya na pa-shoutout sa papa ni Stephanie, no? Si Reynalyn Mercadero. Ito siya, shoutout sa iyo, Reynalyn. At syempre, meron akong may nag-request din, no? New subscriber, si Sandra Bacara at si Ariego Jehan, nagselo sa mga chick boy. Sila lang daw malakas, no? Kaya na-shoutout sila ng isang araw. O ngayon, shoutout kayong dalawa, Ariego na Sandra. Shoutout din, no, sa CCTV operator ng Ateneo, si Sheila May Franchi. Shoutout sa'yo, Franchi. Tawa ka ng tawa kagabi. At shoutout din dito sa kapitbahay namin, si Renato Javier. Tom, shoutout sa ito, ha? Kung nanonood ka man, mag-comment ka lang sa baba. At si SG Estinor at si SG dating nasamahan, si Aldrin Almasa, no? Nagpa-shoutout siya sa akin, no? At meron din siyang YouTube channel, no? Suportahan niyo siya, no? Ito yung kanyang YouTube channel. Yan, i-subscribe nyo na lang yung channel nila. Dating 5'9" yan sa Ateneo, no? Ateneo Grade School sector, doon siya. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano mag-download muli, no? Part 2 to, kasi nung nakaraan diniscuss ko rin yung download ng sound effect, no? Pero ito mas maganda, no? Mas mabilis, mas maganda, hindi ka na mahirapan. Siguro mga seconds na mga hindi abot ng 1 minuto ka, may download mo na agad yung music na gusto mo, yung sound effect, no? Kahit basta ang importante dito guys ay alam mo yung music o yung sounds na ida-download mo, no? Seconds lang kasi yan, eh. Yung mga sound effect na yan, yung memes, yan yung magandang kadalasan nating ini-edit, no? Kapag tayo nagbablog, no? Halimbawa, yung clap, yung smile, yan. So madali lang yan guys. Basta makinig lang kayo mamaya, no? Tapusin niyo yung video ko hanggang matapos. Siguro naman makukuha niyo yun kahit isang panooran lang ito, dahil napakadali niyang gawin, no? Ang importante lang guys, meron kang internet, no? Kailangan dyan ng internet, no? Kasi itong pag-download nito, re-rektahin natin sa YouTube, no? Sa YouTube natin siya re-rektahin, and then papunta doon sa website na gagamitin natin. Napakadali lang ito guys. So panoorin nyo ito guys, ha. Huwag kayong maglilipat ng huwag nyo escape, tapusin nyo hanggang sa dulo. Okay guys, ito guys, umpisa na natin guys. Okay.
Okay guys, nakalimutan nyo, no? Shoutout nga pala doon kay, doon sa kaibigan ko, kay JJ Trompeta. Jay, shoutout sa'yo. Kala mo nakalimutan na kita, ha? Shoutout sa'yo, Jay. So, let's go guys. Proceed na tayo sa, natin, sa pag-uusapan natin ngayon. Guys, nandito na tayo ngayon, no, sa screen ng aking cellphone. Hanapin natin yung YouTube. Eto guys, nandito siya. Click natin yung YouTube, no? Mag-search tayo kung anong gusto nyo. Halimbawa itong laughing sounds effect, no? Laughing sounds effect with no copyright. Ayan na. Ayan siya guys, no? Kung makikita nyo, ang dami. Oh, ang dami, oh. Click nyo lang. Click nyo lang guys. Ayan guys, so yan yung pangkaraniwan na ginagamit natin sa pagbablog, no? So, play nyo lang guys. Play. Share. Pindutin nyo yung share. Tapos copy link. Guys, ito copy link. O, tignan nyo, copy link, no? Unang-una. Ayan. Pag na-copy nyo na, proceed kayo sa browser. No? Napakasimple lang guys, no? Browser. Ito, Chrome. Halimbawa, Chrome. Ayan. Chrome. Tingnan natin yung page ito. Taka ng Chrome. Pag internet talaga, maraming lumalabas na no? Search nyo lang guys, MP3 juices. MP3 juices yan. Meron lumabas guys. So, nakapilink nyo yung kanina. Press nyo lang. Press. Pag press yung paste, ito na yun, no? Search, no? So ayan na, ito nakalagay, funny lot sounds effect for your blog. So download nyo lang guys, pindot nyo lang download. Ayan, ang bilis guys, tapos na agad, no? Nandun na siya, no? So, ibig sabihin guys, pagka naka-check na yan, na-download na, open nyo na lang. Open. Baka na guys. Play nyo pa ulit, isa pa, para... Ayan na. Automatic yan guys, papasok yan doon sa music nyo. No? Kung hindi sa album, doon sa file manager, hanapin nyo doon. Nandun lang yan. So, hanapin natin guys, no, para sigurado tayo. Punta na tayo dito sa music. Song. Hanapin natin yung dinaload natin, no? Ayan, no, funny loud sounds effect, di ba? Ayan yun. Play natin. Ano guys, simple. Meron na kayong sounds effect, no? Ganun lang kadali guys. Ang bilis. No? So guys, sana nakuha nyo, no? Yung simpleng pagkuha ng sounds effect, no? Using a YouTube website, no? Napakadali lang guys. So may natutunan na naman kayo guys. So hanggang dito na lang tayo guys. Salamat sa panonood ninyo, no? Dito, salamat na lang guys, ha. Mag-subscribe kayo sa channel ko guys. Okay, kita-kita tayo sunod na video ko guys.